Igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to napakarahayon an sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango tan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar an boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Borromeo digdi sa DZGB an sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog na Mga tugang, good morning po sa Induga Boss. Welcome sa tayong programa. Boses kang kapalibutan ko niya pong aldaw na ninin Sabado. Petsa 30 na. Sa bulan kan Enero 2020. Sarong tumbling na lang. Hearts month na. Mga tugang ko po si Mardela daing iba sadit sana. Pero tiyan. And syempre kapartner niya sa tuya po na sadit sa naman. Pero nakula ko ng puso kay ni po ni Father Momoy Borromeo as yung environmental advocate and healing priest. Direct and live, bali po dyan sa Mary's Healing Sanctuary and Broadcast Center sa Lidong Santo Domingo, Albay. Father Momoy, maray na aga po. Please come in. Maray na aga sa Indogamos, mga tugang. Hey. Salamat sa Diyos na kitagamos, nagmarta. Napagmarta pa. Ang get up mo, Father Momoy, nagsisimbolo na talagang maliputon dyan sa lugar mo. Talaga. Grabe ang huyop-huyop kang paros today. At least ang huyop-huyop kang paros, nasa luwas lang, bakong sa laong kang payaw. Difficile yung pag inabuting aripuros. Okay, Father, kumusta po ang sa imong simana ngunyan? Magayon ang simana tangunyan. Of course, kanakol na mga kamurunduan, ano po ba itong paghatol miki mamuping sa Birak. Opo. Pasiring katapos pasiring naman sa harong kan sa tuyang Diyos Ama. Si Bishop Ping Sora, dati natong obispo. Saro sa mga masasabi ta pong kamunduan, naghali na siya alagad sa pagtubod, nakula man na kaginawaan ito para sa iyo, nakapagpahingalo naman siya. Opo, yan. Condolence po sa family and Mamuping. Salamaton po sa serbisyo asin paggiya sa samuyang mga syudadano. Opo. Ayan. Gabos para sa gabos. Retired na nga po baga siya. Padagos mo po siya sa pagserbi naman sa mga preso. Yes, opo. Sa bilog na probinsya kang Albay. Yan talagang yung sa iyang caring and understanding, yaon talaga daradara niya. Actually, yung mga preso duman sa mga inmates sa ginubatan, nabigla sindakan maaraman na nagadaan na si Mamuping. Dahil kan December pala, nagduman pa ito, although dahil na nagbaba sa sasakyan, pero nagpaabot nin itong pamaskuman para sa sainda, including sa mga jail officers duman. Iyon po yan ang mga pirmi niyang pigigibo, pindalibot niyang gabos sa mga preso. Nawa pa naman, nakabot nga sa Punuran, sa iba pang lugar. Nawa pa nga, grabe na ang namatayan niya. Sige mang giraray. Opo. Okay, Father, apigala ang signal ni Mayor Noel Rosal, kan Ciudad ng Legazpi. Tingnan natin kung makalusot siya sa Zoom.
para digdi sa tuyang istorya, pagpaabot ng dagdag na information sa mga kababayan ta regarding kaini na COVID vaccination plan kan syudad ng Legazpi. Dahil talagang dahilan sa COVID, dakulong po ang sa tuyang mga aktibidades, kasarabi ng mga paghiro-hiro tanada ita nagigibo, and accordingly, vaccine daw ang pinaka the best na pwede niya itong pandepensa para kahit pa paano mabuksan ang ekonomiya, sin makaluwas-luwas naman kita. Saka medyo prevention man po bagayan. Yes, opo. Pero mareparo mo po, Mal, sa bilog ng Pilipinas, para dakol baga ang COVID-19 positive, mga 521,000 na nga ni. Yes, sobra na. Pero 521,000. sobra ng maray. Pero igual na nga ang variant, UK variant. Yes, aha. Pag-una ko kito, ang UK, okay. Yan yung short term ngayon for okay. UK, UK ngayon kita. Okay. Ano yan sa Pero, UK? Ayan. Ali sa England, baga, ano? Aha. Pero kung mahiling mo po, dakol-dakol kita mga banwa, asin mga syudad man sa Pilipinas. Pero anayin din ito po, hindi. Syudad, enot sa mga, ako sa na kayo, ang syudad kan Legazpi ang, pero posible, danginutan ang syudad kan Legazpi na mag-alokar din 200 million para sa COVID-19 vaccination. Okay. Kaya masasabi tapo dakulao na orgulyo nato yan sa tuyang mayor na talagang ang puso para sa karahayan kang Gabos. Ayan, yaon na po tabi sa linya sa telepono si Mayor Noel Rosal, Kansulan Legazpi. Mayor, good morning po with Father Momoy sa Boses ang Kapalibutan. Good morning. Welcome po, Mayor, sa Gararay. Nagka-nyampang po kita Gararay sa sarong programang ini. Boses kang Kapalibutan. Ayun, hindi pumapasok man eh. Hindi pumapasok si Mayor dito sa linya. Anong nangyari? Sandali ha. Ayan. Mayor Noel, good morning po. Yes, good morning. Ayun. Good morning. Problema nito, Manny. Good morning po. Problema kayo Mayor. din ni madadangog ni Father Mumoy na taramo na, no? Sandali ha. Ayan. Mayor? Hello. Ayun. Iyo, Di po, okay. di pumapasok sa console. Ano nangyari, Manny? Wala eh. Hello. Ayan, may na. Ayan. Hello. Ayan. Hello. Yes. Yeah, Mar. Apa. Good morning, Father. Tabi, good morning. Good morning, good morning. God bless you, Mayor. God bless you also, Father Tabi and Mar. Apa. Father, sabi niya, we are happy na Mayor, na kamo po sa siyudad ng Legazpi, na ngayon tigdis sa talagang pagpaplano na tulos para po sa vaccination para sa kita maka-move on na, as in makabukas kan ekonomiya. Pwede po tabi, Mayor, i-istorya sa mga kababayan ta na nag-aantabay ano ang COVID vaccination plan kan siyudad ng Legazpi. Go ahead po. Yes, Tabi, Mar. Salamat. Primero muna, gusto kong iparam sa mga tao na sa ngunyan Tabi, di kita makapili ng God. Ang direksyon mo yan kang gobyerno lokal, kung ano ang available, basta approve na kang FDA, i-approve na emergency use authorization. Ini ang kaipuhan na requirement para makapasihan kita na kung saan kita makuha. Now, regarding the procurement na pinibalat ng city, naka-reserve kita ngunyan sa Astra. Almost 100%. Sa Astra po ngayon, sa Astra. Years and below. Sa Astra UK, naka-reserve kita. And pangdua, medyo data parang kuno rin ni maabot na grabe ang pila. That's why, Father, sabi, as in Mars, naghahanap pa kita sa iba. Target ko pa mo ito Johnson & Johnson o kaya may sarok pa, Novavax, US, India. Iningduwang ini. Then to Sputnik, no, to Russia, okay man ito, 90 plus man ito. Ang efficacy. Now, So, manungod sa Pfizer po, Mayor. ang Pfizer po sa national government na sinanguhin natin pag-ulay. They pa sa local. Kasi they po 70. Kaya talaga nakikulay lang sila sa national government. Ayun.
kumbaga yung Pfizer, national government lang sinda nakipag-olay bako sa local government yun. And at the same time, bagabag garo sa storage, garo may problema kita dyan sa Pfizer. Iba ka, minus 20 na, minus 20. Totoo po ito, Mayor. Minus 20 ang temperature dapat. Sandali ah. Nawala si Mayor? Mayor? Ayun, nawala. Nawala. Hello, Mayor? Hello po. Hello. Yes, Hello. okay. Good po. So yung Pfizer, garo difficile sa tuya, tabi, Mayor? Hello. Yes, sir. Actually, Father, sabi, ang Pfizer, kung dakula ang international, kasarapay na kita. Okay. Siyempre baga. Mhm. Okay. Kasarapay na. Kaso lang, sabi ni Presidente, na nga ni magbukon sa gamot, sa kaya mag-negotiate na, Mhm. ginawa na kita. Apa. Okay, so I think mayroon na igwa na kita ning storage facility para sa mga bakunang babakalon kan sure that if ever na magabot po yan tabi, Mayor. Nawawala? Hello, Mayor? Hello po? Nawawala talaga. Nasa Zoom na? Yan, okay. Wala pa? Ayan. Baka pwede maka-zoom. Kung may signal. Hello, Mayor? Hali, nawawala ha. Sanali ha. Apo ng tagraray. Hindi po. Habang nag-upload po si nawawala, Mar, ini po paano mga vaccines ini. Iba po ini sa mga dati mga vaccines kay ito. Garo new generation vaccines po ini. Ang mahalagahan po kayo ang storage. Ang storage ng gano'n. Saka ang transport and then storage ang mahalagahan. Para Walang haliin signal. sa iba-ibang nasyon. Walang signal. Mayor Noel, baka po may available na linya dyan kang internet. Ma-zoom po kita. Kung kaya nun kan linya mo po dyan sa imong area. Para mas maliwanag ta po na at saka mahiling ka mo sa Facebook Live ni. Iyo po, Ayan. namimiss mo na ka mo. I-try tagiraray. Dahil pa na gala, in-invite mo na si Mayor, pinadala ko na sa iyo yung link. Pero, ayan, sanali ha. Ayan, hello Mayor? Okay na ba? Napuputol kita, no? Sabi ko nga ni, kung may available ko kitang Zoom, mas maray, no? Kaya lang, okay lang po. Okay, sige pa tabi, Mayor. Go ahead po. Next time may subject. Anyway, sabi ko nga ni, ang Pfizer, qualified pa na matawang kita sa national government. Hindi man yan. Kaya lang, siyempre, grabe ang pila, no? Ang priority Opo. dyan, NCR, Region 3, Region 4A. Kaya yan talaga mga bad cities, no? Now, kaya nga tinawag isang authority ni Presidente para kung may kwartang sarong LGU, magbakal lamang sa mag-direct contract na with supplier. Kaya nga naglalaw to Moderna, Astra, Sputnik, ining Novavax, saka to Astra. Johnson & Johnson. Nakulong kitang choice. Mhm. Ang question talaga, si siyang mainot. Yes, Si siyang opo. may available na supply. Yes. Nagabos na nasyon, nag-aaragad mo yan, kumbaga nag-perila. Mhm. Kaya actually, medyo nga mamundo. Sabi ninda, ang pinaka-earliest, although mainot ng Pfizer, sabi may maabot na next month, ngayon na February. Ang ibang mga supply nining Astra, June, July pa. Mhm. Ang abot kani, yan ang pinaka-earliest. Alagad, siyempre, we're still banking on the negotiation na sana matawang allocation ng Pilipinas. Yeah. Yan yung mga supplier na ini. Sa unyan talaga medyo dito pa nakaklarar kung arin talaga ang kapable na mag-supply sa tuya. Opo. Nag-ready lang ang tuyang kwarta Mhm. and sige lang ang padara sa letter of intent. Nagpadara na naman kita sa Astra, then sa Novavax, Mhm. then ining Johnson & Johnson. Opo. Okay. Basta kung ating sabi father ang available, basta approve niyan kang FDA, Mhm. kasi kay Puan may EUA yan, Emergency Yes. Use Authorization. Kung dae, dito yan pwede allowed gamiton sa mga tao. Kaya Opo. kung i-approve mo yan kan Food and Drug Administration. Opo. Father, may apot ka pa tabi kay Mayor. Go ahead po. Manungod po kitong ano po itong Sinopharm?
suwali sa China. Sinovac. Sinovac, Sinovac. ito father, kung available, hindi kita matakot, basta inaprubahan ko yan ng FDA. At sa matter of fact, sa Saudi Arabia, sa Abu Dhabi, masinga ni si Bishop Bailo, nagtaram sa kuya, nagkadarangog sana ang Sinovac, pigagamit naman ha. Actually, tarapos na sila, nagapainikso na sila ngunyan. May mga klase ako duman nag-engineer, tapos na si vaccination nila sa Sinovac, no? Opo. 2 dose na sila. And so far, so good. No? Alam mo, may mga probalita lang. Kasi may mga comorbidity. Ito ang problema. Okay, may mga nangyayaring siguro so talagang may tepon talaga sa may helang, medyo talaga ingat-ingat. No? Yes. Iyo talaga. Kasi araw mo bagay ni Father, kaya nga may UA dapat ang sarong araw pa lang kaning bulong or ineksyon, dapat it will take about 3 to 8 years. Na ini baga sarong taon sana, kung baga kulang ang testing ka ni. Kaya nga ni requirement kang mga pharmaceutical suppliers ang yapod na EUA. Oh, yeah. Everywhere they go. Kaya kung may emergency use authorization ang sarong country, araw kang Philippines. Sa kung day mag-issue yan, day makasupply ang sarong pharmaceutical. Dahil medyo idali ni, 1 year lang eh. Opo. Okay. Kaya kay Puhan, EUA na. Kaya kita ko niyan, based sa result sa mga meetings sa Pfizer pa sa na-approve. Dahil pa nga na-explain na pa. Sabi. Kasi ito pa na-iling eh. Ito pa na-iling kung ano talaga na-approve. Dahil magsigana. Yes. Okay. So, kung halimbawa may nag-abot na tabi, Mayor, na bakuna, ay naisarita na dyan sa storage facility na nagibuhan yung paagi na mapatugot ang magamit. Paano na po ang magiging sistema o manera kan pag-roll out kayan sa publiko? Siyempre, ang primero sabi, Mar, siyempre ang primero sa mga frontliners. Yes. Mga frontliners, sa mga medical and of course, frontliners in other government agencies. No? Kaya po ang sinang priority now, siyempre so indigent citizen. Yan, mga talagang one of the priority. And of course, to indigent population. Now, may mga issue ng mga nagaparababa ang mga gusto magpa-eleksyon. From 66%, nagabot sa 30% pa lang, 36, 38. Yes. So meaning, kung i-respect ka sa abo, dapat i-respect ka sa man sa gusto. That's why, yan, may QR code kitang pinigito, diretso na ini-survey. Ang purpose na dito, sa mga gusto ano ba nga available sa Sinovac? Kung mga gusto na, dapat, tawag tamang kay Quantinan. Privilege. Ako gusto ko, maski any vaccine, basta in-approve kang FDA, okay ako. Okay. Kaya mapasorbe kami. Alam ba nga out of 140,000 na bigas penyo, 20 mil ang gusto, pwede ako mag-order. Katawan ka. Then, sa mga pwede na makapili, maalat kita kang ibang vaccine. Ha? Ang bawa nakapila kita sa Astra, kasi hindi kita pinindakol na kontrata eh. Opo. Papagal yan. Kaya sa nguyan tabi, nag-survey mo na kita. Para lang ma-realize. Kung dahil, sayang kang kwartata, dahil mong sa mahiro. Yes. Mapagal tabi. Tabi pa ang pila. Opo. Ako sa nagapila, pati Amerika nagapila. Nagkukulang ang duman ng vaccine. Correct. O yan. Okay, so... Ano kaya po paano Mayor? Nakulod mga nagsayo mata. Siyempre, so pag-alanganin na kanakul po paano mga istorya na lalong-lalo na po sa vaccine, lalong-lalo na 1 year sana emergency dahil masyadong testing kan vaccine kaya nakul-nakul an nagkakatarakot sa vaccine. Kaya siguro kinakaipuhan na po hindi information, education, dissemination. Actually, Father, mapagalon ang social media. May nagaparaluwas pag mga video, nagagan, pag-edisyon. Grabe kayo ining social media, makatakot, Father, no? Kaya dapat talaga ang mga pharmaceutical, magpaluwas pa yung mga data, but including the DOH. Kaya nga dahil man kami nakaka-relibok ng mga mayor, kasi data man maaraman kung arin talaga tama dyan eh. Ang importante, nagadepende kita ngayon sa FDA.
kung kisay ang ma-issue ang tulad kang EUA or Emergency Use Authorization. Opo. Okay. Mayor, pag naputol po kami, maapod giraray kita. Ano? Now, ito, yung QR code na banggit po nindo, paano po tabi ang sistema kan pag-avail ka inyo, kaya pag-register kayan diyan ka mga Hindi, kababayan. Ang QR code, gabos kita obligado Okay. ng mga taga-Legazpi. Mhm. I-re-registro kita, ma-pre-registro kita, lalo na kay puan mo yan, tapos mapapaksin ka. No? So yan ang QR code na yan, bako sa mga taga-Legazpi, duman nag-opisina pa dito. Uy, pati pala na ako, ano? Mapapaksin na kita, delikado pag ito nagre-direct. Yes. Dapat naramdaman. Kaya may Aha. QR code, including sa mga nag-opisina dito, regional center pa kita. Yes. Mga malls, may QR code kita kabot. Mhm. Pero po, ang priority for the vaccine, sa mga taga-Legazpi. Iyon. Parang ano, yung... Now, kung ano mo ma-avail yan, may all forms. Pwede ka magpa-register sa website ng Legazpi, Mhm. online, anytime. Then sa mga barangay na may pang masyadong internet, through the BSW, makuha na lang kita. Mapataw na lang kita sa radio. Ayun, ulit ito tanong. Yung mga gusto magparehistro online, pwede sa website kan Legazpi. Kaya naman kung... Madali yun lang. Apa. Palagi lang tungaran mo, then i-confirm mo lang yan kung sa voters mo. Madali yun lang po yan kasi may program na kami. Ay, maparehistro na ako. Okay, Ako baga very taga good. ibang lugar, nagtatrabaho sa Legazpi. Ayun sabi. Ayan. Okay, Father, may dagdag ka pa po tabi kay Mayor? So, sana po, maintindihan man po ini kan ibang mayors na ini po ba, simple, limitado man po ang pundo kan na lalong mahalo na mara ini ang vaccine ini katapos nagpipirili pa sa nangani bako sa ng mga syudad kundi pati mga countries nagpipirila. Kaya dapat sana so ibang mga mayors man, ibang man na makapag mahiling man ang kaipuhan na maray ini. Kaya ano na kung ma-challenge naman, ang iba pang mga mayors na mag-alokar man ki pundong araw kayo ni. Actually, Father sabi, so allocation sa national, na nagbabakal kita 100% na, no? Para sa Legazpi. So, sa national, isi-share talaga sa mga munisipyo. Mhm. I-share na doon niya sa mga saradit, at parawan sa kang share. Tawang kita 300 plus na vaccine. Isi-share mo na sana yan. Ayun. Iyo po. Yun ang pangyayari. Kataning dapat sharing talaga kita. Para yung masana, kita nagpa-vaccine. Kaya mga taga-taga, Santo Domingo, nagdidirig diyan sa Tugya. Mhm. Okay, No. Para yung minimar, mga taga Santo Domingo, nagpapasirin sa Legazpi. Sabi. Ayan, ang medyo challenge lang kasi dyan is yung mga sarnit na LGU talaga, basta antimanong makasiring kang pigi mo kang Legazpi. So, magayon ining plano ni Mayor na i-share na lang kung may sobra di sinda. Actually, bako man lang naisip. Mhm. Maligog City, Ormo, Manila, Quezon City, Apollo, nag-order na yan. Mhm. 100% na. Pero nagkakasan na. Kaya sa mga share-kaan, isi-share nila sa mga munisipyo, ma'am. Nag-order na kami. Alos ikang meeting. Very good. Then sa nguyong tabi, nagkasagari naman kaming linya. Nagkukontact na. Mhm. Tayo pa, as in, Moderna, Mhm. Novavax, Mhm. Ipon talaga, magbiro kita. Yes. Tapos piling sa may kwarta kita. Mhm. Ang mahal itong Moderna, almost $70. 3,500 yan. Sa kuya, mother copy, ano? Apa. Kung ano ang available, basta approve ang presyo, Mhm. alaw po ang Legazpi. Ayan, okay. Sa Mayor na mapuputol kita, maapod giraray po tabi kami, ha? Ayan, okay. Ay, sandali, ha? Dali po. Apod giraray kita kay sa linya po ni Mayor Rosal. Naputol na po sa tong alokasyon. Ayan, okay. Ayan. So mga Ayan. linya, Okay. Yan, okay. Mayor, go ahead po tabi. Okay. Father, baka po Yung may... sabi ko ano, nag-direct na kita, Mhm. alos Mar, oral daw inyang pigikuan ko sa kaipuhan, makapalit letter of intent mo na rin. Ito ang pinaka-importante. Okay. Then, pag pinagdaraan kita sa ng kontrata,
Father, maduman ako sanggunian, authorizing me to sign now. Mhm. So pag iyan, abo ngayon, 140 grant yan, o kaya maabot. Abo ngayon, March. So ma-training na kita, may madigin na yan tao ninda para i-train sa mga local man sa ma-ineksyon, Yes, mga so. mga darsista, BSW, mga midwife, Mhm. ma-train na kita. Ayun. Madali naman sila pala. Pero mas na flow back yan. Pero ang administration kani pati kang pag-administer sa pagbakuna dapat hidradalian taday taaram kung pirasa naman na aldaw o bulan yan pwedeng isaray sa storage. Ay, siguro, Mar, naraman mo na may freezer na kita. Okay. All suppliers qualified kita, apwera sa ng Pfizer. Okay. Minus 70. Ay, very Kung good. sa bunot, hanggang 2.5, hanggang sursukun pa kita, kaya yan. Tago dyan. Basta po naka-freezer ini, ito yung problema. Ayun. Ay, very good. Okay. Ay, salamat. Mhm. Okay. Salamat po, Mayor, na at least so puno na ikay ni din yung binugtag sa freezer. Iyo. Ang kaya sa ngayon ang Pfizer. Pero kung may mapakalang kitang freezer, pwede. Kasi mong pwedeng subtract nag-aalas dikti. Yes. Siyempre, pag kinapuntan dikti, unload lang na. Sa may schedule pa kita ng vaccine. Sa 2 to 3 days yan. Not unless, siyempre, mga truck na yan, come and go yan. Pag deliver ka, maalit na yan. Kasi siyempre, may deliveran pa yan. Okay. So, pwede lang ang konsatuya, ang Pfizer, kung ang freezer o ang bus na freezer, Mhm. magdikte, maghalat, pwede yan. Sa allocatean kita ka sa room truck, good for mga 100,000, pwede yan. Pwede kung kwaon yan. Mhm. Depende kasi kailangan hindi pa nakikiulay sa tuyang Pfizer. National government pa lang. Ayan, okay. Mayor, alimbawa na nabakunahan na sa persona, paano tabi ini-monitor kan syudad para masiguro kung... Yung QR code sabi, nasa cellphone mo yan or Okay. sa may ID ka, Mhm. para pagpailing mo na yan. Ayun, yun ano. Anytime, random yan, namomonitor ka na. Makisain ka, maski nasa mall ka, namomonitor ka. Ayun. Kung may mga adverse effect, ano po tabi dapat gibuhon? Halimbawa. Siyempre, sa first dose, yan ang observation. Okay. Kaya po ini may second dose. First dose kasi, 20 days, maalat. Mhm. Pag medyo may side effect, teka na ineksyonan. Ayun, oo. Ayun. So, iyan ang mga mga dapat na panundan na di man iniirinutan kundi dapat pasiguro kita. basta ang masabi ko dyan, pasiguro Mark, kan, Apa? Sabi yan sabi, di talaga kita makapili. Kaya nga inali ko na so survey na what vaccine do you want? Kasi paano ka man makapili? Maranday pa man kita kapunta. Correct. Kapigilo ko talang sa tabo. Aha. Ano sabi ang gusto mo? Kung ito pa manarap mo ano ang maabot, di ba? Maray Bas- ko, magpakadya, kung yaraon na. Kung maranday pa kaya ang sabi ko na lang, ang survey ko na lang, gusto mo na magpa-vaccine mo dae. Iya. Kung gusto sabi mag-yes. So abo, no. Mhm. Ngunyan, pag may nagabot na supply, so yes. Mhm. O, muli na to vaccine, mabaksin na kita. Basta approve po yan kang FDA. Ayan, okay. May question din tayo, Mayor. Yung mga nagtatrabaho out sa Legazpi na ang residence niya is outside of the city, are they also, qualified na magpabakuna sa Legazpi? Depende. Kasi Ah. yan po, priority sa unang Legazpi. Okay. Yan. Pag Pag okay pa na. yan sabi, albawa ang share sa national, pwede kasi nakitaw yan. Iyo. So, yan kasi ang budget na para sa Legazpi lang. Okay. Ayun. Now, ano nga yung safety? Kita na pag pa, kita yun na. Mhm. Kita pa, even though na vaccine kita, because the virus is really there, may 0.4% pa, mamas manggara kita. Iyo. Pero precautionary na lang yan. Mhm. Ako nagsamagdado ako. Ayun. Na magiraray itong minimum health standard. Yan manggara yan. Pero at least bako nagtakabado, Mar, na Opo. kita nagkaraon, Mhm. tamaan kita dahil na. Pagiling ko naman, pag dahil lang positive, dahil lang magsama, ano. Ayun. Ang kaya kita mamas pa kasi regional center pag sa nakulong kita sa mga bisita permit. Opo. Kaya obligado ka magmas. Opo. So ano po ang expected na earliest time na pwedeng umabot ang vaccine? Dahil kung masabit, sabi ninda, ang Pfizer, February, mataog na. Pero ipira yan. Opo. Saka national pa lang yan, dahil Yeah. pag local. Mhm. Ang pagiling ko, ang pinakamaran May. Sa ngunya na, May, June. Yan ang pinaka-early yan. Ayun. Okay, so habang dai pa iyan, dapat na makusog ang pagsunod kan tao. Dahil man kita bibuhi ang kang COVID. Iyo, talagang pagkusog-kusog kita. Vitamins, sleep well,
proper food, and of course, minimum health standard. Yan lang siguro, basta pakusugod ng immune ta, pagaling ko naman, malapanan tayo. Opo. Father, Sa mga kinakatakutan, Mar, kay Mayor, kay mga, lalo lang sa mga seniors, bababa ng immune system ninda, katapos mabaksin, kaya posibleng iba ang epekto kayo sa mga... Kaya may sabi, may mga vaccine na ang 65 years above, dahil na, pero sa Amerika sabi, so Pfizer, maski 80 plus, pa-iniksyonan na. Kaya basta ko lang gusto kang Pfizer. Ayun. So Pfizer kaya ngayon Moderna, maski 80 plus. Si Biden baga, nagpa-iniksyon. Si Harris. Puro na na-iniksyonan yan. Opo. Okay. Father, no more? Kaya bako man ini basta-bastang automatic na so iba pa mga nang mayroon lang sa kambing sasabi ko nga ni po Mayor, magayon po na ko kita vaccine, pero sabi mo nga ni po kasubago, kinakaipan man tiniron tamang giraray ang mga health protocols na ini. Kung minsan kanaklan na nagagadan sa COVID-19, kung dahil tayo nating hilang. Correct. Napiktaran Actually, ako man sa COVID na nakagadan, vaccine. nating hilang. Ayun. Kung ang dating hilang, nga sige ang hiri lang kayo po dahil pabaya man po kita sa tuyang health. Pabaya, sa iba, sige pa ang bisyo. Ano doon? Yung sabi. Ayan. So, iyan ang mga importante po na pahayag ang alkalde. Mayor Rosal, baka po may dagdag ka pa pong gustong ipaabot sa mga kababayan ka? Okay, sa kunyan Mar, Father, medyo may mga duwang cases kita kaya iringat natin kita. May mga LSI, sa Subanggi po may tulo kita. So kahapon may duwa. So ang cases na ngunyan, alot 14 na naman. Ang current na kaya medyo iringat po, always follow health protocol, and siyempre po minimum standard natin sa mga malls, dapat avoid crowded areas. Yung man sabi yan, salamat Father Momoy, and salamat Mar. Salamat po tabi, Mayor Rosal. Thank you very much. Mga tugang Mayor Noel Rosal, Kansilad ng Legazpi. Kayo, ako'y may dala-dalang balita. Yan, sandali ha. Yan, mga tugang, iingat po kita ha. Love your life. Keep safe. Stay at home. Stay beautiful. Nobody gets sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Mga tugang yan po tabi ha, magipagulay na to kay Mayor Noel Rosal. Kami pumabalik ni Father Momoy sa mga dagdag pang mga istorya. Digdi po sa tuya pong palibot. Makalis na kanagapirang minsay. And siyempre, ang oras po niya ito mga tugang alas 10:19 na aning pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Puon sa Pebrero 1, 2021, may panibagong quarantine protocols ang mga dayuhan na malaog sa nasyon. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ini dahil kan panibagong polisiya kan Interagency Task Force. Sigun kay Roque, kinakaipuhan na magpahiling nin mga papaabot na foreign nationals nin balido as in existing visa sa paglaog sa nasyon apera na sa nasa mga kwalipikado nga balikbayan program na nasa ilalim kan Republic Act number 6768 o ang the Act instituting the balikbayan program. Pigo-obligar naman ang mga foreign nationals na magkaigwanin pre-block accommodation ninda imababa sa 7 aldaw gikan sa mga accredited quarantine hotel o facility.
gigibo na ang swab test sa ika-6 na aldaw, magpuon kan pag-abot sa nasyon. Yan ang pangalas Gis na Barata, hari di sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard. Safeguard, make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Ako, nasa doornab mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster,
oyster, onion, garlic at karne. New Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namipidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:30 na. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa.
Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Mga dugang, balik na po kita sa pong programa. Ngunyan po na pagkaaga. Digdi po sa Boses kang Kapalibutan with Father Momoy Borromeo. Ngunyan pong aldaw na ininin Sabado. Kumusta na kamo tabi, mga tugang? Ha? Kumusta sa tuya ng mga palibot? Asin pinagpapagal-pagalan ngunyan ng mga kababayan niya to. Ingat po kita tabi, ha? Ingat kita. Month of December 2019, Wuhan discovered the virus COVID-19. It's spreading day and night across the big ocean until it landed in the Philippine Island. Corona went to USA and Italy. People were infected, killing them softly. They want to understand and know where it began. Maybe it came from animals or made by... Yan, kaya po naman sa mga kababayan, ingat kita, tangon niyan pong aldaw, 7 na naman ang positibo sa Ligaspi. Ang breakdown, 3 sa Ligaspi, positibo sa Albay 7. 3 sa Ligaspi, 2 sa Ginubatan, 1 sa Daraga, 1 sa Malinaw. O ingat po kita sa Bicol Region, igwa po nin, nagpositibo, mga tugang, na mga kababayan ta sa COVID-19, as of kasodma, igwaning kunyan, reported na dakul-dakul na, ang active cases, ang active cases 569. Wow. May nadagdag na 27 kasuod ma. 7 sa Ligaspi, 14 sa Camarines Sur, 6 sa Catanduanes, may 5 sa Birac, may 1 sa Pandan. Tapos maringon yan ta kunyan. Garo daing reported death mo niyan. Ay, igwa. May tulong nagadan. Pero dahil po nabanggit kung saan na munisipalidad o saan po na probinsya. Okay? Ayan po tabi, ha? Kaya ang bilog na Bicol, more than 500 na. Ang active cases, 569 or 13.9%, sabi kan Department of Health. Kaya ingat po tabi kita, ha? Kabilog ada no meron marka na apektuhan kan COVID-19 pera. Sa Intabi, sa Bicol na sa bilog na Bicol, 4,313. Iya po tabi yung cumulative cases. Pero ang aktibo sa ngunyan 569. Out of the 4,313. Pero naman sa mga naka-recover, recoverista, recoverista 3,566. May reported na recovery kasod man na 37. Ayan. May salamat. Okay, so pero naman sa mga nagkagaradan. Ang nagadana, Father, 178 sa bilog na Bicol niya, may 178 tamay nadagdag na tulo kaso udma. Yan. So 100 meron ta po mga tugang, ha? 178 ang nagadaan. Ang nagka-recover 3,000 plus. Apa. Okay, so yan po sabi, ha? Of course, siyempre, dapat daw nga ni masasabi tang nakulman nga pala nakaka-recover, pero mas magayon po. So, dahil mo kayo po mag-recover, tumpor dahil ka mo naapiktaran. Yan, ang pinaka-the best na defense. Yan ang the best. Dahil ka dapat maulakitan. Po. So, dahil ka mo nakaulakit. Nganing dahil mapiligruhan, tabaka kung maulakitan ka, igwa ka pala ng mga comorbidities na rimate. Yan ang problema. Grabe yan. Ayan. Ang makatakot gani po kayo naman, tapir mo kita
mga nagduwa na kulempo dahil nagkaunulakitan yan. Iyo po. Oho. Oh, kaya stay at home. Keep safe sana sa iba ni ano yan? Kan pamilya Ramos. Oh, yan. Stay at home, love your life. Love your family by Love your family. love your family. Ayan. Ang mahalagaan po paano, daw nga ni ba, kasi bago, salamat kay Mayor Rosal na talagang alukaran niya ang vaccines na ini. Pero dapat gani, daw nga ni kita, dahil pa na, pighalat-halat na pa ang vaccine, dahil po na nga hulugan, kapag vaccine na kita, talagang fully safe na kita, dahil kaya na kayo po maglikay manggiraray. Pasiguro, sabi kayang kan mga kaninot na mga teenager pa kami, asikaso baso. Asikaso? Ayos to the ball nga, perme. Tanganin na kita mga iswido. Ayan. Pigbabalo ko tang makontak padre si Dr. Manny Estipona city veterinary officer digdi sa syudad. Tamay pigko plano sinda. Actually, ongoing ko ang construction kay ni. Nasarong biogas digester facility. Diyan sa may slaughterhouse sa Legazpi. Nan sabi, makakatabang ini para sa pagkatama sa tuya pong Kapalibutan, especially sa waste segregation and makakaproduce ng fertilizer na pwedeng ipanawin libre sa mga paraoma. And at the same time, makakagamit ng gas na pwedeng magamit pang luto. Matindi man na din. So, methanol ba? Apa. Sir, pwede ka po on air with Father Momoy? Gusto mo lang i-follow up itong biogas digester facility na tutugdok po din sa indong lugar? Alin po? So, biogas digester? Yun po. Apa, okay. Father, Doc Manny, on air na po kita kasama. Kaibahan tapos si Father Momoy Borromeo. Ito yung healing priest para po sa programang Boses ng Kapalibutan. Good morning po, Tabi. Yes, good morning, Father Momoy. Good morning. Good morning po. Yes, po. Sa Doc Manny. Mahalaga ang po ining pigigibon ng dumunyan. Para po kung may paliwanag po sa mga tao. Okay. Yes, po. Actually, ini pong biogas digester, ini po sa solid waste management program kang Legazpi Cities, Banwa. Kuha kita si proposal and ini po in-approve kang DOST. Sila po ang nagtabang sa tuya kang pag-design ng biogas. And they are the one also who give us the financial requirement para makatugtog kita kaning biogas. At ako lang kung tabang kani, primero ang benefits po kaning itatao is the mitigations of the health issue and environmental hazard na pigtatao kaning solid waste, lalo na yung mga pupo. Opo. Alam niyo po, at ako lang pong pwedeng maitaong helang and environmental effect kani mga pupo na natitipon po sa slaughterhouse. So through this biogas, this will be mitigated. Pandua, we can produce a renewable source of energy. Sumitin gas na gagamiton po na pang substitute sa diesel, panggatong po sa satuyang boiler, and even sa singeing machine na gigibuhon. And pangatlo, we are producing organic fertilizer, high-grade organic fertilizer na pwedeng magamit sa satuyang pananom, lalo ng ngunyan, na uso ngunyan ng plantito. And of course, in support with the plant project of the Department of Agriculture. So sa diit na kapital, para tao kanyang biogas. In fact, this is a model facility na tigaalat na po, and this will be replicated to other slaughterhouses in buong Bicol because almost all slaughterhouses has a solid waste management problem, and this will answer those things.
Father. Apa, ano yan? Doc Manny, guraan do tabi ang kantinad ka ini na proyektong ini? Actually, this is only a 300,000 Wow, 300,000. structure. Mhm. Opo, kaya taklaon po ang at sa very minimal cost will give us highly needed benefits digdi po sa tuyang slaughterhouse. Apa, may projected po kamo na amount kung pira ang pwedeng matipid ta once na ini naging fully operational? Yes, opo. Because this is a pilot, medyo sa day pa. Mhm. Primero, we can produce 1.4 million organic fertilizer, high-grade organic fertilizer in a year. Mhm. And this can produce 700 cubic meter gas, methane gas, na pwedeng may convert sa almost 500,000 na substitution sa Sa diesel, fuel. fuel. So yun po Kulang ang bagay, ano? projected na ano kang DOST at habang naitataw sa kang biogas. Hopefully, this will materialize. Yes. Pwede pa, Manny, pwede po yan so thermal energy thermal energy to electrical energy, pwede na po. Nagibo na po yan. Yes, iningani po, they can also pwedeng magamit ini sa genset. Pag once na sufficient na po sa tuyang biogas production, may design po ang DOST na pwede na pong magtao kay electrical energy sa tuyang slaughterhouse, which we are consuming almost 50,000 a month sa electrical energy. Kaya nakulaon pong tabang, and naaram ko po na because the DOST designed this facility, this digester, I believe na magiging successful po ini. Until now, sa pag-construct niya, yaon po sila supervise. Aha. Ayun, okay. So, iyon baga, may mga requirements yan kung pirang volume nin pupo kang urig ang dapat ay bugtak mo dyan sa encasement na pigigibo. Yes, Pero po ang volume dyan. Yes, we are producing more than 1.2 ton of solid waste a month. Grabe pala. Yes. Grabe pala ng pupo na di dara dyan sa punuan na yan. Opo, oo. Kaya, pa di dapat talaga. Sa day pa sana ini, because this is a pilot project. Okay. Pwedeng padakulaon pa dahil ni DOST pag nailing po ninda na magayon ang dalasan. Ayun. Ini kong biogas. Because this is the first biogas digester. Prototype yan, hindi sa prototype, Yes, po, Padre Momoy. Ayun. Nangangahulo, ano po yan, naka-design siya na para sa naka-design lang po siya nakapula o ikaw man ki-design para sa mga poultry, para sa mga design man para sa mga households, ikaw man po kaya na or kung mga community-based na araw po kaya, ikaw man po kaya na design? Yes, opo, pwede po mag-design ang sa tuyang DOST. Ang nag-design kani po, orang iba po ang Provincial Director Alexis Eligado. Siya po ang nag-design kani. Talagang may authority rin po sa biogas digester. Ayun. Okay. Wow! Very good doon, ano? Saludo po kami sa designer kaya. Doc Manny. Dakulang bagay po ini para sa tuyang kapalibutan sa Legazpi. Yes, opo. Dakula po nagkaalat kani, actually na-delay lang because of the procurement process. Alam niyo po, siyempre sa mga biddings and others. But tigalat na po talaga ni kang no less than the Director of Hinimayes, Alex Templenuevo, gusto na nilang mailing kung how effective is this, and they will replicate this sa gabos na Bicol slaughterhouses, because common problem talaga ang solid waste management sa mga slaughterhouse. Talagang pag slaughterhouse may parong
But sa tuya, sa flood trust ng Legazpi, once na nagmaterialize ini, wala pong parong, and we are producing, we are harnessing the benefits coming from this pupu. Opo. Okay. Doc Manny, salamaton po maray tabi for Salamaton always po. na pagsimbag sa samuyan po mga kahaputan po sa imo. Salamaton and mabuhay po kamo. Yes, thank you very much sa interview, Father Momoy and Mar. Thank you very much, mga po. Thank you very much. Yan, mga tugang, pare mo, ano yan, si Dr. Manny Estipona, ang satuyang City Veterinary Officer. Ayan, Father, ayos Ngayon doon po baga, na so basura, so basura na, so talagang nakaka-istorbo pa sa parang magiging source of energy. Correct. Oo. Tsaka, tama ito, sabi niya, number one is, mamitigate, so, ano yan, health and environmental degradation dahil sa solid waste segregation. Di ba ba? Sa pinaka, number one ang problema kan sa carbon footprints, agriculture. Yeah. Arpo ba kayo? Pero may mga possibility man na mabago, asin may mga possibility man na unminus pwede itong gibuho na plus. Okay. Very creative po ang araw kini ang pag-mitigate kan mga problema sa environment. Yes, oo. Very creative. Hand in hand with itong teknolohiya para sa babuyang walang amoy. Dapat na magamit, ma-repurpose na magamit sa ibang bagay. So mga dapat na itapok ta na sana. Ayan, maging source of energy, maging fertilizer. Ayos pa nga, makatabang na maging... So mga effluent card. Okay. Higit yung organic fertilizer. Apa. Tapos ito po ba so methane. Pwede pa itong LPG. Panggatong. Pwedeng panggatong ninda dyan sa kunyan. So pagpapakwala kaga kan tubig dyan sa bubunokon. Pero pwede ang tama ito sabi ng father na baka pwedeng magamit sa backyard. O kaya sa ibang origan outside of the abattoir. Na ngani na makatabang pa. Kahit puwan lang ma-disenyo talaga. So, pwedeng magdyan sa DOST to consult kung anong pwedeng gibuo na disenyo, matabangan ka mo. Opo. Ayan. Bako man pala na prohibit ang presyo na na facility. Iyo. Ako ang aram ko nga so technician midigdi, si Junapulis duman sa Pulangi. May origan ining droda kulaman, igwa ining biogas. Iyo. Kahit wala talaga na. Saro nga sa dakulaon na origan or sa kaiba manukan, iba pa, na independent na sa electrical grid. Ito pong Robinson's Farm baga. Kasi talaga, gano'ng self-sufficient na sila sa energy requirement nila. Dapat talaga araw na ka ng magiging mga proyekto, Padre. Adi, from trust to energy. From trust to energy. From basura pa ko siya ng basura to energy. To lighting. Pwede pa nga talaga thermal energy to electrical energy. Yes. Sa generator. Tanganing makatipid-tipid lamang kita. Sige na sanaan marahalan. Buti pa niya ang presyo, tumataas ang tao, hindi tumataas. Aray ko. Father, may 10 minutes pa po kita sa tuyang programa bago kita deklarar na illegal. Bago maglog ang legally yours. Iyo po. Kaya, siyempre, pasalamatan to po talaga si Mayor na araw kayo ang mga kaisipan niya tapos isip tulos na karan pero ito 200 million. 200 million. Oo. Mag-alokar tulos ang syudad para sa ang mga pangangaipukan ng mga tao. Talagang titaon yung prioridad. Salamat tunon po.
sana ma-inspirar man ang iba pang mga local executives. Katapos, pag-isip ni Mayor, siyempre, para sa Legazpi na, katapos pwede man na mag-share sa iba, lalong-lalo na sa mga iba man na talagang presupuesto para sa bagay na ini. Salamat po nun. Katapos, pigilin naman po hindi na, siyempre, kung posibleng mga Mayo pa umabot, habang naghahalat kita, dapat mabuhay na talagang susod sa health protocols. Ano po? Health protocols na talaga. Hinguha ko na mamuhay sa health protocols katapos sa mga healing ko, ang saro sa pinaka number 1 po talaga na nagpapababa kay immune system, iyo po ang kulang kipagkaturog. Kulang kiturog, sleep deprivation, nakulaon na problema po yan. Katapos, kung minsan pa, nagkakagurol pa kita kayong internet, mga Netflix, nagkakaraturog, na. Yeah. At ano daw, sa mga akita, sa tweet. Katapos, ito po mga bisyo. Ano daw po, kung medyo hilingon naman po ang possibility mabawas-bawasan po ang bisyo. Ngayon po kita sa panahon ng pandemic, kinakipuhan po, higuan tang mintenido taan sa tuyang, sa tuya pong immune system. Mag-aki kagurang dapat mantinido ang immune system ta. Yes. Kaya sa siguro let us be silent for some time. Ang aning hilinguntaan sa tuyang mga pangyayari ini. Pasalamatan taan kagurangan sa mga biyaya na nare-resibita, pero man sa mga pagpasaway ta, hagadon sa kagurangan na bawas-bawasan tayan. Tangani talagang makapagtabang kita asin man duman sa mga maray na salud tino sa tuya din kagurangnan mapangataman ta. Siringman ang kapalibutan, mga interventions na araw kining methane producing digester, saruin sa mga paghanap ng mga paagi na ma-mitigate, mapangataman ang sa tuyang kapalibutan. Kaya salamat po sa mga kaisipan na araw kining kagurangnan na ini-inspirar man sa mga iba-ibang ahensya na isipon at kapakanan kan kapalibutan. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita ng kagurangnan. Sa ngayon naman, nin Ake sin Espiritu Santo. Amen. Ayun. Okay, Mar, take it away. Thank you very much, Father. Mga tugang, thank you sa inyo pong pagantabay hanggang sa masunod pong Sabado. Kaibanan tapos si Father Momoy, direct and live naman po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center sa Lidong sa Santo Domingo. Okay. Kaya, sasunod kayang duman kami mga programa ni Father Momoy sa Learning Center for Agriculture, ang Laudato Si. Yeah. Ayan. I-feature Ituturo naman ito mga bagong teknolohiya baga na araw itong methane digesting system. Yes, opo. At saka kung paano paggibo ng fertilizer na talagang organic na matubang sa pananong. Opo. Okay, Father, salamatan po maray tabi. Thank you very much. Pangarap po ni Manny Tutanya sa lado technical. Kasabay taman si Mark Sean Madrid ang satuyang IT. Sadit sa naman yan. Okay! Sadit man sana. Pero... Malanit. Para po ni Mayor Rosal, Kansyunan ng Legazpi, sino man si Dr. Manny Estefon, hasta yung mga naging resource person. Ini po si Mardela. Thank you and God bless. Bye-bye. Okay, bye-bye. Salamat! Sa indung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indung pagantabay. Gusto mo makatres laban sa kulog?